Papa, mag-release na sila. Rosario La Union. 1. Yan, Rosario La Union, first lap. 7:45 release yan. 7:45. Bagi-bagi ang bar. Ditak-ditak mo. Yan, Aren po rin kiyata ang kalapate mga ka. dalawang truck. Aren po. Makauwi sana silang lahat. Kalapate. Aren na po. 1,500 lahat ng kadapating yan kasi Good lig na natin sa IP John. Aren po rin Dami, kiyata oh. ang kalapate. Dami. Yan, makauwi sana silang lahat. Aren po. Good luck man po kayo. Aren po. Wala na, malis na. Aren. Mga katropa, apat nga pala yung linaban natin. Si Angel Sexy 2, Burak, Big Mama, Armstrong. At kargado sila, naka-KO nga pala sila. Naka-KO sila. And nakita nyo naman siguro yung video ng pag-release nila. At matagal nga din pala tayo hindi nakapag-vlog dahil umuulan. At nung nakaraan nga, nakakuha tayo ng 10th place pulling winner. Nakasilat tayo, naka 1-2 pa tayo doon. Si Armstrong nga pala yung nakakuha doon, no? Ayan, so maya na lang ulit. Abang-abang muna tayo. Maya na lang ulit. Bye! Yan na nga pala mga katropa. Oh. Si Armstrong nga pala nakakuha dyan. 10th place pulling pa siya. Yan oh. Sa Pari Club to. Yan. Salamat Sir Armstrong. Nakapagdala ka pa ng certificate. Yan o. Certificate of Recognition. 10th place pulling. Pare 8 Cluster B. RR Lop. Ring number page A 2420982. San Jose, Nueva Ecija 1147 speed. Given this 7th day of September 2024 at Pare main loading station at Santo Tomas Province of Pampanga, Island of Luzon, Philippines. Ayan o. Yung kanyang certificate. At ito yung kalapate oh, checkered. Ganda. Yan. At abang-abang pa tayo sa mga linaban natin ng Rosario La Union. Sana makabalik silang lahat. Ayan oh. Ito si Sian. Visitor yan. So tara, abang-abang muna tayo. Let's go. Na mga tropa, first bird natin si Armstrong. Ayan na. Stikin mo pa. Yan. Nandiyan lang. Stikin mo na. Yun, mga katropa. 911 pa yung kanyang speed. Yan. Pangit yung pauwi. Smash yan, no? Adwang flyer na, adwang kit. Yan, no? Yan yung kanyang sticker. Yan. First bird siya. Naka-KO din nga pala siya. Kargado yan. Pan race 1, pan race 2. KO, tapos yung entry ng derby. Ayan. At wala pa din yung tatlo. Abang-abang pa tayo dun sa mga tatlo yan. So, tara, abang-abang muna tayo. Let's go. Papa, meron ulit. Second bird. Yan na. Si Burak pa. Burak pa. Yan na. Meron na ulit. Burak. Pasok! Pasok na! Yan, second bird. 900 pa speed niyan. Hindi 900, 800. Yan, pasok. Burak. Ayan, burak nga. Di pa dumaretso eh. Pasok! Ito na. Yan na mga katropa. Stigin mo na pa. Sige. Nandito siya. Ito. Hindi man pag... Dito na pa. Hey. Nagtambay pa. Yan, ayaw pumasok. Ayun na rin siya, no? Ayun, this white light mga katropa. Yan na. Sunod this white light. Nagkasunod-sunod na. Yan. Yan muna yung papasukin mo niyan pa. Ayaw pumasok ng ano eh.
Yan, papakita muna natin yung asawa niya. Yan, nagkasunod-sunod na yung isa. Di pa pumasok. Yan, si Big Mama na lang yun wala. Pasok! Sok, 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 sok! Pasok, pasok! Pasok! Yan, diyan ka na lang sila pumasok. Yung isa pa, nasa bubong pa din. Pasok! Sok, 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 sok! Yung sumama pa sa isa. Ayaw kasi pumasok ng isa eh. Ayaw pumasok kasi ng isa. May stick tayo kasi malaki dyan. Wala yung mga stick natin. Tinatabi Na mga katropa, pumasok na sila. Silang tatlo. At 852 pa si Burak. Si Angel Sexy 845. Yan. Ayos pa din naman clock. Sana mag-clock pa si Big Mama. So yun. Maya lang ulit. Bye. Ito na. Clock muna natin. Si Big Mama na siya. Yan. Complete. Clocking na tayo ngayon. Complete na. 4 out of 4. Rosario La Union. Walang nalagas. First lap derby. Ayan yung kanya sticker. Ayan. At tapos ng abangan. Dinagyan na nga natin ng selectro dyan yung kanilang painuman. Yan. Buti nakapag-clock sila lahat ngayon. Walang cut-off. Kasi nung nakaraan na abangan, may nakatop tayo si Armstrong eh. Nakatop si Armstrong. No, nung Rosario La Union, 500 speed. Nung nakaraan na abangan tamo. Yan o. Nung nakaraan abangan sa Rosario La Union. Cut off siya doon. Ayan o. Yan, konting-konti na lang. Mapupulo na. Ayan na mga katropa. Oh, yan. Maya na lang ulit. Yan sila mga katropa oh. Nagsisikain na. Yan, gutom na gutom oh. Yan, kain. Agad na uubos yung pagkain nila. Ayan. Halatang di pagod eh. Halatang hindi pagod sa race kanina. Dahil lang nagana pa din nilang kumain, no? Kasi yung mga ibang ibon pag linaban, pagka-uwi, hindi kakain yung mga yan. Hindi kakain yung mga iba. Kaya, ito kumakain sila agad. Yan. So, maya na lang ulit. Bye. Mga katropa. Oh, yan. Nakapagpahinga na sila. And, nagsingsing nga pala tayo ng Pari Club. Ito yung mga siningsingan natin. Siningsingan natin sila ng Pari Club. Ito. Yung anak nila bulag. Siningsingan din natin to ng Pari Club. Yan o, Pari Club yan. Ayaw lang mag-focus sa'yo, no? Pari Club. Isa lang pala yung siso nito. Yun o, tunutuka pa ako. And then, ito. Siningsingan din natin itong mga anak nito. Yan, white light yung anak nyo. Yan o, Pari Club. Pari Club 2025. Balik na natin. Yan. And ito, usog muna natin yung kanyang pugad. Masyadong matapang tong mga to. Pamilyang matatapang. Yan. Hindi pa napipisahin dito. Yung dito, hindi pa pala pisa. Akala ko namin sana eh. Yung mga kalapati natin. Si Silver, ayan. At congrats din pala sa mga nakapagpa-uwi kanina sa Rosario La Union. So hanggang dito na lang. Bye.